kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Ciao, Diego, go. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang hirap pala ng hindi pinipili, ano? Malalim ang hugot, Hindi kasi ako pinili bilang head ng Christmas committee namin. Gustong-gusto ko po talaga na maging head kasi napakarami ko pong plano, na para po sa aming upcoming Christmas party. I feel so bad, lalong-lalo na yung napili nila, alam ko namang pagkatamad-tamad. Anyways, gusto ko lang pong i-share yung aking sama ng loob. Hope makapagpadala ng Christmas alay soon. Yun ang maganda. Ayun, di ba? Tama yung ginagawa alam mo, mo. hindi ka man in-appreciate sa Tama. office ninyo. Correct. Yung kagalingan mo, yung intention mo na ipakita ang iyong galing. Tama. Dito sa Love Radio. Yes. Pag pumunta ka sa kumikinang natambala na programa, nako, paparating ka palang sinasabi na namin sa guard. Oo. Nako, bigyan ng masahe yan. Ganon. Maliit lang, ilang tao lang yung opisina ninyo. Ay, nako. Dito, binabanggit namin. Ay. Worldwide. Ay, totoo yan, di ba? Hindi lang nationwide, kundi worldwide. Oo. Napapakinggan hindi lang sa radyo, kundi pati online. Tama. Depende rin sa eksena ng Christmas alay mo. Kung talagang bonggang-bonggang ito, hindi lang po ito babanggitin. Correct. Once. Oo. Diba? Depende po sa amount. Pwede siyang banggitin twice or thrice. Kung kasama pong ibang mga DJs, buong araw ka pong binabanggit. Tama. Alam mo, sa madaling salita, hindi man na-appreciate, hindi mo kasi mapiplease lahat eh. Yeah. Yun lang yun. So, I think it's very important for you to look for people who will appreciate you. Ganon. Tama. Ibig sabihin, hindi naman sa lahat ng oras pagbibigyan yung gusto mo. O kaya lahat ng iniisip mo maisa sa katuparan. Ganun talaga. Ang importante, you still surround yourself with people who believe in you. Tama. Yung bibigyan ka ng pansin at pagmamahal. Tsaka alam mo, sa totoo lang, ngayon lang ako nakarinig na excited sa Christmas committee. Oo. Kasi dagdag na trabaho yan eh. Pero may mga pagkakataon talaga na yung mga kagustuhan natin hindi talaga na ibibigay. Hindi, totoo yan. Pero ako naniniwala ako mas matamis siya pag yung perfect time na yes. parang kami mga pinagdaanan kami na gusto naming gawin, hindi talaga binibigay Hindi pa tama ang panahon pero pag dumating yung tamang panahon, ay nako, everything will make sense. Alam mo, katulad ng isa kong kaibigan, ito talaga ito true story to. For the longest time, tinatry niya ibenta yung kanyang wedding ring kasi naghiwalay sila ng jowa niya. So, hindi niya mabenta-benta. Hindi talaga mabenta-benta. Sabi niya, siguro, karma ko dahil nagbebenta ako ng wedding ring or hindi namin ipinaglaban yung aming pagmamahal. Karma ko to, ganyan. Hindi niya talaga mabenta. Nabenta niya recently. Alam mo yung sinasabi mong perfect time? This is the perfect time. Ay, oo naman. Kasi ang mahal. Grabe na po ang per gram ng gold. Sobra, diba? as in. At pinag-uusapan siya, nasa news siya na nasa market, world news. Yung tungkol sa pag-increase ng value ng gold. Yes. So sabi ko nga sa kanya, tingnan mo. Kung nabenta mo yan last year, edi mas konti yung nakuha mo pera. This year mo siya nabenta kung kailan mas mahal. Yun yung diba? perfect timing Correct. talaga. At saka
parang nagkakagulo lahat. Nung minsan na nanonood ako ng live ni Mayet De La Rosa of Mayet De La Rosa Fine Jewelry, parang at a given time, mga 900 agad yung nanonood. Yung para bang, yung mga tao, dumog ngayon. Ganon. Sabi ko nga, sana all may pambili. pero it's really the best time kasi mag-i-increase pa po yung value niyan. Ganon. Diba? At never po nagdi-differentiate yung value ng gold. Depreciate. Anong differentiate? Depreciate. Putito mo. O, diba? So, yun yung sinasabi ni Diego na sweet yung perfect time. Yan yung mga example. Siguro kung ngayon, hindi pa ikaw yung nasa Christmas committee, siguro kasi yung Christmas committee this year papalpak, tas kapag next year ikaw na talaga nag-angat sa lahat ng mga Christmas committee, ganon. O di kaya this year, wala yung mga big boss ay abroad. Correct. Tapos next year, ikaw mapipili. Yan. Sakto nandito sila. Yun. Totoo yun. Kasi nangyayari yun Naku, ilang beses na po namin na-experience. Hindi naman kami. Yung mga kwento lang ng mga iba na kapag December, konti na lang yung mga boss na pumapasok. Diba? Yun. Baka hindi na sila mag-attend ng party. Yan. O baka kung kailan ikaw na, tama yan, Diego. Kung kailan ikaw na, nandyan sila present. Correct. Diba? At mas makikita nila ang iyong kagalingan. Yan. Tsaka alam mo siguro, ang pwede mong tanggalin sa sistema mo, yung kapag ka may piniling iba, yung meron kang masamang sasabihin tungkol sa kanya. Yan. Huwag na yung gano'n. Ay, nako, yung pinili nila, ang tamad-tamad naman. Diba? Hindi, wag na tayo doon. Ade. Kasi baka mag-iba yung ibibigay na alay sa atin. Ayaw nga pala. Ay, hindi. Alam mo, okay lang. Okay lang Manira ka na iba. Ang bilis kumabi. Ang bilis ng cambio. Pag sinabi lang yung salitang alay, gets agad. Ay, alam mo, girl, eto masasabi ko sa'yo. Ay, naku, hamakin mo silang lahat. Okay lang yan. Kasi alam mo sila. Na ugali. Kasi alam mo sila, wala silang alay sa amin. Ikaw meron. So, di syempre, bata mo kami. Hindi, pero ang katotohanan talaga dyan, yung manatiling ikaw na yung na yung level-headed, ikaw na yung nakakaintindi, yan, yung mga ganyang klase ng eksena. Huwag ka nang yung maninira ng ibang tao. Tsaka parang lang yan, Jegs, yung sa competition, lahat kayo magagaling. Sa singing contest, kunyari, di ba? Lahat magagaling. O kaya sa beauty pageant, lahat naman magaganda, lahat matatalino. Pero bakit merong isa lang na kailangan piliin? Kasi panahon niya na din. Correct. Ako naiintindihan ko yung nararamdaman na nagtatanong kasi parang kami din yan Pag meron kang idea at hindi mo mailabas, masakit sa utak. Totoo. Talagang, alam mo yung parang so you have to put it somewhere, i-suggest mo, or pwede mo dong kausapin sa kung correct, i-suggest mo yung gusto mo mangyari. Yes. Ako, I was about to say that, Jegs, let's not be selfish. Hindi ko sinasabing selfish ka kasi may alay ka. Para sa iba to, hindi to para sa'yo. Hindi, wag tayo maging selfish. If we have ideas that can help the office, that can help the company, that can help the group, simbahan, kung saan ka man, na sa tingin mo, kapag ka sinuggest mo to, ginawa mo to, nag-volunteer ka para dito, mas mapapaganda yung lagay ng party ninyo or kung anumang activity yan, bakit hindi mo i-share? Ikaw din naman makikinabang doon. Correct. Wag nating dapat i-practice natin yung yun nga sinasabi ni Nicole, at wag nating na it's all about yung credit sa'yo. Yung iwasan natin yan kasi dyan nagsisimula yung corruption. Correct, totoo. Yung ako yung magaling, ako yung pinaka, ganyan. Idea ko kasi yan diba? Correct, diba? Yan mas na. maganda sana siguro i-share mo kasi gusto mo, ang intention mo is mapasaya. Siguro ang eksena nito parang hindi talaga masaya yung mga party nila. So siguro ito parang buong taon nag-iisip siya ng paano ko ba mapagaganda. Parang yung kumita sila na naman. Ito na naman. Ano ba yung pinagagawa nila? Pwede naman mag-hire tayo dun sa labas. Ayan. Tapos ang kakanta yung ito lang din na nakikita din natin palagi. Ayan. Para may mga ganun ka na. May ibig sabihin ka ba? Masyado ka maraming comment. Sample lang yun. Sample. Sample ng naiisip niya. Parang dito na, di ba? Kaya siguro ganun lang yung disappointment. Pero wag ka mag-alala. Your time will come. Tama. At again, suggestion namin, kung gusto mo ba talagang mapaganda ang Christmas party niyo na kasama ka rin naman dyan, magbato-bato ka rin ng mga suggestions. Yung mga naiisip mo, ibato mo na. Kasi baka next year hindi na siya uso. Correct. So ngayon mo na siya itodo. Kaya nga sabi ko, naiintindihan ka namin dahil
bilang isang halimbawa, pag nasa creative ka, yung naiisip mo na idea, pag hindi mo na ilabas, yan. bothered ka talaga Correct. Totoo yan. Naiintindihan talaga namin yung ganyan na creative yung utak mo, parehas tayo ng utak Ganyan talaga yung G na G ka, go na go, tas wala kang paglalabasan. Alam mo yun, doon ka sa Christmas party, nakaganon ka. Oo. Dapat dyan ganito. Kaya nga tapos yung lumpia masyadong makapal yung wrapper. Yung sauce masyadong masabaw. Ang pangit ng design. Ano Ayan, di ba? Ito na naman yung bandang kinuha. Mga ganon. Ito na naman yung raffle. Hindi na tayo nag-evolve. Every year na lang, ito yung natatanggap. Di ba? Yung mga ganon. Kasali ka din dun. Nakasalalay din dito yung pag-enjoy mo sa party. Di i-suggest mo na kung ano yung pampaganda sa party. Head lang naman ng committee, pero yung idea definitely kukunin pa rin. Tingin ko wala naman, bihira yung mga tao na kagaya mo na gusto mo maging head ng committee kasi may mga naiisip ka na. Oo, alam mo lalo pa kung dagdag trabaho siya kasi wala siyang dagdag na sweldo. Bihira yung diba yun yung sabi ko kanina, Jegs, na parang in fairness nabibilib ako sa'yo kasi dagdag trabaho yan Parang magigets ko pa yung ang sama ng loob ko kasi alam kong ginalingan ko ng maraming taon tas hindi ako yung na-promote. Kasi alam naman natin sa promotion may kasama talaga yung may kaakibat na pagtaas ng posisyon at pagtaas ng sweldo kahit papaano. Yun gets ko pero yung hindi ako napiling head ng Christmas committee. Aba. In fairness sa'yo, sa amin mo na lang ikwento ko ano yung mga ideas na yan. Baka magamit pa namin dito sa din namin. Correct. Kasi dito sa amin pag pinili kang head of committee, ano bang gagawin natin? Ganyan. Uy, tulungan mo nga ako. Totoo. Siguro, baka kasi iba-iba per office Pagka, kasi halimbawa, naging head ka ng Christmas committee dito, yun ang pinaka-busiest na year ng mga, na month ng mga DJs. So, napakahirap niyang i-organize. Kaya alam mo, sa totoo, bilib na bilib kami sa'yo. Sa sobrang bilib namin sa'yo, for sure, yung Christmas alley mo sa amin, grabe, pang malakasan. Hindi namin makakalimutan. Ay, totoo yan. Yung mga tipong kahit may apo na kami, maalala namin na, alam mo, abo. Ano, tanghen nyo? Paano? Ay, alam mo, Apo, ang nagbigay nito sa amin ay isang tambalanista. Ayan, ganon. Ganyan. Uy, shoutout nga pala kay Jobs Trinidad na nakatutok ngayon. Sabi niya, nakasakay daw siya sa isang taxi na nakatutok sa Love Radio. Oy, maraming salamat. Sana tinanong mo yung pangalan ng chuper. At ikaw, kuya, kung ikaw ay nakatutok ngayon sa Love Radio, wag mong kalilimutan na ongoing po yung ating Love Knows No Boundaries promo. Ayan. Nakailang chuper na yung nakaklaim ng kanilang libreng boundary na 1,500 pesos. Oy, kwento mo nga pala muna yung kay tatay kanina. Yung, ayun may na pinost po kasi si Nicole kanina doon na winner sa aming Love Knows No Boundaries. At ang kwento ni tatay talagang kumurot sa heart. Naantiga yung puso naming lahat. Kaya lang di ko sure kung gusto niyang i-share. Diba? Pero alam nyo, yun po yung nakakatuwa. Kasi tuwing meron po kaming nakikilala mga tsuper, chinichika po namin So tinatanong namin ng buhay-buhay. Tapos natutuwa kami every time na sasabihin nila na buti na lang ako po yung napili. Ito yung sinasabi mo, Jegs, na it's the perfect time. Yan. Ito yung sinasabi natin, napakaraming tsuper na nag-register. Tama. Pero bakit ito yung napili? So yung particular na si tatay kanina na nag-claim, ang ganda lang nung kwento niya na sakto kailangan niya kasi meron siya talagang bibilhin. Maraming ganun di ba? Sakto birthday ng misis ko, sakto birthday ng anak ko, meron pang iba, merong kamamatay at kailangan ng extra pera. Yung mga ganun. Yung iba na parang halos mawala na ng pag-asa. Yan. Pero nag-try pa rin. Pang-anim ko na, pang-pito ko na to. Pero finally, di ba? And it's a reminder that we shouldn't lose hope. Ganyan. So anyway, sa lahat ng mga tsuper na nakatutok ngayon, sana makapagpalista po kayo. Ayan. Alam nyo, 63 days na lang bago magpasko. Grabe naman ang 63 days. Balik tayo dun sa nag-message sa atin. So, kailan po yung Christmas alay? Oo nga, kasi 63 Pasko days na lang. Correct. Next week, paundas na. Wala lang. Baka gusto mong i-advance o kaya... o kaya maramdaman namin yung spirit of Christmas, ganyan, di ba? 63 days? Grabe, Imagine mo yan. Napakabilis.
before we all know it, Pasko na po ng pagkabuhay. Hindi lang Pasko, kundi Pasko na po ng pagkabuhay. Ang bilis na. Parang itong October, parang kailan lang nag-umpisa diba? Kauumpisa lang. May nagtatanong sa atin na kung kailan daw magkakaroon ng horror stories yung Mahiwagang Burnay. Next week. Ayan, abangan niyo po yan. Next week, antabayanan niyo po yan, mga kabisyo. Nauna lang yung costume namin ni Nicole. Correct. Nauna lang din yung Dear Love this week. Pero next week yan, antabayanan. Kanina sa Dear Love, pinag-uusapan namin yung tungkol sa wakwak o tiktik. So ang tanong namin, si Diego Bandido daw ba ay naniniwala na may wakwak o tiktik? Ako bilang isang galing sa Air Force Capital of the Philippines. Which is? Sa Capiz. Never kaming naka-experience ng ganyan. Na meron. It's more, ang kwento kasi talaga niyan, kukulangin tayo ng oras, mababa yung kwento. Ang kwento talaga niyan, parang nag-pretend yung mga taga-Capiz na parang may something element para takutin yung mga Hapon. Mga Hapon. Nung time na in-invade tayo ng mga Hapon. Yan, so kunwari aswang-aswangan kayo, lumilipad-lipad, nahahati yung katawan. Gagawa-gawa na may gumagalaw-galaw dito. So nasalin-salin na. As a sign of, as a way to protect yourselves para hindi kayo sugurin ng mga Hapon. So para matakot sila sa mga multo-multo. Kaya kung totoo man yung aswang, may na-document ba? May na-picturean ba? May nahuli ba? Ayun. Ang alam natin. Hanggang kwento lang. Ang alam natin, ang aswang ng misis. Yan. Totoo yan. So yung tunay na aswang, di tayo sure. Correct. Ayan. May ganun palang kwento. May ganun palang backstory ang Air Force Capital of the Philippines. Capiz. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!